Tanghali pa rin po lang na ginawa. Pak, kung skill sa pulpa ang ano ko, G? Ano? Pwede ba kayo naging sa ito mo? Ano, pwede na kumaw. So, ano yung Palubog. Headshot. Yes! Mabis na natin. Direk, ano na sabi ko sinilas? Sinilas? Anong sinilas ang salat mo? Hindi ka na. Ano hindi ka na? Iba man ini! Iba ka na ka. Bago po kami yung point na ulit. Alas 6.
Uhu. Uhu.
siya, boss. Alas-dos pa rin ako piningin. Ha? Alas-dos ako piningin. Alas-dos ka ng kawat ha? Yan nga, ingay. Yung term si Pete, ay, kumbaga. Oo, nakakasik ko lang yun. Alas na taran, tanga. Buwatan. Pete naman. Aboy! Ano yun, Aboy?
Yes. I know you. Ang ina mo, baka Davis.
Madami yun eh. Dito. Pero ba sensitivity change? Pero ko ang sensitivity sa moral mo. Yan. Sikap yun siya. Kasi gawa ka na karami. Ginakan. Ako yung hindi ko na i-isip mo. Kasi yun na ba, binakan mo ba? Kinakain mo. Ha? Yan. Mga yun. Laog. Hindi mo diwan. More of the fish sa kahit may parang dito sa sabi. Inuto ng pagano.
Yun ang pinakamali. Ano ang hindi natin? Ano? Ano ito ba? May pagka may maluto naman. Wala naman. Tinapay pala na. Kapuluan ng dalain na. Ano mga tao? Isak namin dalawa. Pero, basta ba? Yung nadaya pa ito ng kakalimutan. Di ba sinasabi? Nagpipit na sila ang tawag. Kaya ako magpapit na. Ganyan ka, nilado mo niyo. Kung wala ka dito ng mga pita, pagkatapos mo na ba kung baka? Ilustig mo sa Ay, nga pala. Opening pala bukas, 3. Nakakon. Eh, di laro namin ito. Siguro 4 na kaya 5. Tapos, siyempre, model-model from yung din. Siyempre, wala lang. But, sa opening naman, may na-model naman. May na-model naman dun ah. But sa inyo ba sa liga pag opening, di ba nag-model yung mga miss nila? Kami nga, di na nga kami nag-quiz kasi manonood na lang kami ng model dun. Malay mo ba yan? Sino kaya mga miss dyan? May gumano lang na miss. Naka-dress tapos ang galing yung dress tapos naka-jersey na talaga, ilang sigaw talaga bukas. Awit talaga. Tapos, syempre, di naman yun uwi agad. Manonood pa yun ng laro. First game pa kami. Kita ko pa panood sila ang laro. Kasi ko ako picture ako yung kinain ko. Magahanap ako ng show. Jesus, nag-picture ako. Picture lang naman naman. Pero ka,
Hindi ako nag- Kakausapin mo. Hindi ako joke. Ano ko. Manonood ako pero aalis din ako. Hindi nga ako kapipicture. Hindi na ako kapipicture. Hindi na ako manonood. Ayaw mo ba noon? Sige, manonood ako. Sige, isa pa nila. Manonood ako. Ma! Manonood talaga ako. Kaya ako mga mata ko lumaki. Hindi pa. Aba! Isa pa, last. Isa pang like. Diba nga? Bali. Nakakain mo pala eh. Ginagay pala. Wala ko nito. Ba, talaga? Gumugusto. Gumugusto talaga. Gusto talaga. Manood ako na. Sinabi ko, larga ako. Larga ako din bukas. Diyan, ulit-ulit mo na. Eh sabi ko, sige, di ba sabi ko, kung nag-late ka pa, manonood ako. Basta mo ginawa mo, dinagdagan mo pa ng dalawa. Hindi ibig sabihin mo, gusto mo manood doon. Diba? Ay, nakita, Jay? Diba? Jay? Ayun, Gold siya. Gusto nga yun pa yun. Hindi, gawin din wala ko. Ay, ko lang ko. Late ka pa. Sige, manonood talaga ako. Oh, Jay, kanta ka dyan. Ay, may kita mo yun. Baliga. Sundo ko kuya. Ay, yung mga doon nakikita ko na. Sige ka, sa mga sundo. Babago kita dyan. Wala. Kasi doon kita. Anong oras? Ha? Okay. Ano? Bakit na siya lang gayon? Ayaw. Hindi pala yan. Ikan, bigyan mo buhay. Nakalimutan. Lagyan mo ako dito, may ano.
Baka nawala din. Tapos sa ibang mga ganyan. Baka mandibilikat na kami. Wait, ano ba kaya? Huwag mo siya dibilikat na ano. Wait, siya, wait. So, lupid na, may dibilikat na kami. Siya, feed mo lang. O, so kaya, ano lupid na may pagkadibilikat. At rin si ano? Eh? Hello? Hello? Jai, KGP. ano? Sa trends dito. Ano? Sa trends. Ay ka? May take ka. Tapos, sabihin ka sa nakama, ano, men? Men? Ang hinagagang pa. Putang nga, Gana, so later. Kaya masarap pa, tara lang doon ang game. Naglilog, hindi mo. Si ikaw, sabi ko, Bangan na ako. next ko pa, manunod ka pa ako, naulit ka eh. Huwag ako talaga naloko. Sabi siya, eh, hindi namin. Iyawan. Iyawan. Ibang tapat niya. Galing. Doon dapat yung dada. Maray. Bisa na, GP. Hindi na. Grabe. Ay, ito mo pala liga. Okay. Basta natin, naman. Good evening. Tanga, dara kayo sa hindi na nga manonood. Kaya nga magkukulit pa tayo bukas eh, para saka papasok ako ng umaga. Kasi pa yun ang hapon. Papasok ako bukas kasi kukulit yung gamit ko. Pero umaga ako uwi.
Del Rey. Si Kuya mo, di ba, pag yan? Ikaw nila si Gabriel? Ikaw nila siya? Bakit ba yan? Susundin ko na si Kuya. Ikaw pa, man. Ikaw! pa, man. Diretso na, ito dumawa pa diretso na. Malayo pa untik. Eh, wala mo ko lang. Oo, pa diretso na ito. Untik. Hindi. Diba, kita di? Hindi yun. Ito, para kang. Nasa ligaw na daw, medyo malapit na. Medyo siya ng pag-inay na. Hindi na maata. Wala kasi bago pa. 9:20 na nga. Tama nga si Kuya, 9 or 10 yung dating mo. 9 nandito na yun. Siguro mga 30 minutes pa. Gabi, kasa yung hindi na Sheraton. Asan ngayon niya? Sa dati, sabihin mo, dun mo kanya si Kuya, kung ako nag-chat. Ako dun mo, kung Ika na mag-chat. Paano ka mo dyan na? Dilaga na dahil ka? Sa dati, Kuya. Nasa ligaw. Ligaw pa o naga na. Dilaga nga ni! Malayo pa. Ano ba yan? Out mo na ako. Babalik ka mamaya. Balik na siguro ko. Ha? Balik ka mamaya. Siguro ko siguro. Balik ka mamaya. Siguro ko siguro. Oh, Ben. Alas 6 pa, sa palad. Ben, ako. Hindi pa pala. Wait lang. Hindi ako pumunta. Hindi pa. Sabi kasi, hindi daw ako alas. Tinanong ko kung teka ako pupunta.
Nakasan mo. Tempo ako aalis. Ano oras na ba? Alas 10 lang. Ano ba yan? Alis na ako. Magantay na daw ako dun. Balik ka mamaya. Diba? Wala. Sige. Diba? Ako, alis na po ako. Balik ka mamaya. Love you. Isang piso. Bakit? Bakit? Babalik din naman po ako mamaya. Malapit na naman siya eh. Kaya pag-uwi ko online na agad. Medyo. Viscosan. Wala akong taste. No, wala akong taste.
Wala akong way. Babay lang, walang way. Okay lang. Okay lang. Okay lang. Okay lang. Kahit walang way. Okay lang. Kahit walang miss. Wala akong quiz, out na nga ako. No, hindi na mag-online ng bukas hanggang never and ever. Wala akong quiz. Pagkabit sa phone. Okay. Relax lang. Ay, talaga experience kuya mo. Hindi, magkakita ka sa kanya. Wala. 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 I-comment. Hindi na marunong nga i-comment. Okay.
Tama. Wala. Pangyayin nga mo yung
Yung sa ito.